video. Excited na siya siya. Anong gagawin natin for today's video? Gagawin tayo ng churros! Oh, yay! So, gagawa kami ng churros. Papakita namin kung paano namin gawin yung churros. At papakita din namin kung paano namin gawin yung very easy na chocolate ganache kung saan natin i-dip yung churros natin. So, what are we waiting for, anak? Let's get Daddy! Tsaka si Lola din na makiit ng churros. Tsaka si Zoe, tsaka si Ate, tsaka si Lola. Kasi makikita sa tsaka si Lola din. Tsaka si... So, i-share mo yung churros. Okay, very good. I-share niya siya yung churros na kung nakapin nila. Pati kay Lolo Sho, Lola Be, at Tita Sam. Pati kay Mami. So, kay Yeshan. ayan kay Yeshan. Okay, so, let's get started na. Let's make churros na. Okay. Oh, yeah! Bye-bye! Bye! Please don't forget to subscribe, like, and share our video. And please don't forget to ring the bell button para ma-notify kayo sa mga bagong videos namin. Thank you sa mga nanonood ng aming YouTube channel. I hope magustuhan nyo lahat ng mga recipe namin at na-try nyo.